pagbubuntis ko. Ha? Buntis ka? Tulungan ko na po kayo. Hindi ganyan ang pagluluto ng adobo. Pinagluto kita ng adobo. Ako yung tumapos, anak. Buntis ka pala? Oo. Ako nga. Maupo muna tayo. Magkwentuhan muna kayo ni Brian. Katulad ng dati. Di ba, Brian? Hindi niya naman po sinabi sa akin na buntis pala yung asawa ni Brian. Ikaw pa din na makakatuluyan ng anak ko. Sa tingin mo, hindi ba nasasaktan ang kalooban ko sa ginagawa ng mama mo? Ako ba yung pinagtatalunan niyo mag-asawa? Kayong makialam dito. Kaya nga muna kayo sa labas, ma. Hindi lang po talaga kayo pwede magsama sa isang bahay. Mahal, please. Hayaan mo na siya, Paano Brian. ba? Babalik din siya. Mahal. Brian! Mahal. Upo ka po muna, ma. Salamat, Brian, ha? At pinayagan mo akong tumira muna dito sa inyo. Okay lang po yun, ma. Ang sabi ng doktor, kailangan niyo po munang may kasama sa bahay habang hindi niyo pa kaya. Kaya dito muna po kayo. Kami po magbabantay sa inyo. At saka ako po munang makakasama niyo, ma. Kasi pinagpahinga po ako ni Brian. Medyo maselan po kasi yung pagbubuntis ko. Ha? Buntis ka? Ma, handa na po kami. Huwag po kayong mag-alala. Pagsisikapan po namin magtrabaho para sa magiging anak namin. Opo, ma. Asan pala yung magiging tulugan ko dito? Gusto ko muna magpahinga. Dito po, ma. Tulungan ko na po kayo. Sige na po, ma. Ako na po. Tulungan ko na kayo. Mahal, mukhang nagbago na yung pakikitungo sa akin ni mama. Siguro, mahal. Masama pa rin ang pakaramdam niya. Intindi na lang muna natin. Ano ba yung niluluto mo? Ma, gising na po pala kayo. Adobo po. Babaunin po ni Brian sa trabaho. Hindi ganyan ang pagluluto ng adobo. Ma, akin na ho. Ako na po. Magpahinga na lang po kayo dun, ma. Alam ko po yung ginagawa ko. Anak ko si Brian. Kaya alam ko kung ano at paano lutuin yung mga paborito niya. Uy! Wow! Ano yung niluluto niyo? Mukhang masarap ah. Mahal. Pinagluto kita ng adobo. Babaunin mo. Ako yung tumapos, anak. Kasi hindi tama yung pagluluto ng asawa mo. Lovely. Asan ba yung baon ni Brian? Pakikuha mo nga para ilalagay ko yung baon niya. Ito po, ma. Ma, hayaan niyo na pong si Lovely ang gumawa niyan. Magpahinga na lang po kayo dun sa loob. Hayaan mo na asikasuhin kita, anak. Para hindi ka naman nangangayayat.
naman. Hindi naman po ako nangangayayat. Tumaba na nga po ako eh. Dahil marunong na pong magluto si Lovely. O siya, eto na yung baon mo. Papasok na ako sa loob. Bigla akong napagod. Mahal, pagpasensyahan mo na si Mama. Hindi naman ako manhid, mahal. Alam ko namang nagbago sa akin yung pakikitungo ni Mama. At nararamdaman ko yun. Hayaan mo. Kakausapin ko si Mama. Wag na, mahal. Para hindi na lumaki. Hayaan mo. Ako na lang mag-a-adjust. Salamat, Mahal. O sige na. Pasok na ako. O sige, mahal. Mag-iingat ka, ha? Oo nga. Konting panahon na lang. Makakapagbayad na rin ako. Nandito nga ako kina Brian ngayon eh. Pero wag mo sasabihin na nandito ako ah. Konting panahon na lang. Pakisabi. Sino kaya yung kausap ni Mama? O sige na, bye. Oh, anong ginagawa mo dyan? Wala po, Ma. Tatawagin po sana kita para magmerienda. Busog pa ako. Halika, Marga. Tuloy ka. Naku, nakakahiya naman po. Huwag ka na mahiya. Bahay din naman ni Brian to. Ito pala si Brian. Halika, anak. Ma! May bisita ka. Brian! Mahal. Mahal. Si Marga nga pala. Kababata ko. At ex ni Brian. Siya ba yung tinutukoy ni Mama na gusto niya para kay Brian? Hi, ako nga pala si Marga. Buntis ka pala. Oo. Ako nga. Maupo muna tayo. Magkwentuhan muna kayo ni Brian. Magkamustahan kayo. Katulad ng dati. Di ba, Brian? Si Mama talaga. Mapagbiro. Sige po. Magpapaalam na ako. Sige. Maraming salamat sa pagpunta. Ay nako, sige hahatid na kita. Mahal, papasok muna ako sa kwarto. Sige, tara na. Ma, sige na. Pasok na kami ni Lovely sa kwarto. Sige. Sige po, tita. Mauna na po ako. Iha, sandali lang. Tita, hindi niya naman po sinabi sa akin na buntis pala yung asawa ni Brian. Iha, baka kasi hindi ka sumama sa akin pag sinabi kong buntis si Lovely. Si tita naman, Basta. Gusto ko, ikaw pa din na makakatuluyan ng anak ko. tita, pero kung buntis na po si Lovely, wala na po akong laban doon. Teka, tita, bakit po bang init ng dugo niyo sa babaeng yun? At nasabi niyo hindi kay Brian yung dinadala niya. Mukhang okay naman po sila. Basta. Hindi ko matatanggap yung babaeng yun. Ayoko lang masaktan yung anak ko, kaya wala akong nagawa. Kaya sana, tulungan mo ako, Marga.
Pero hindi pumanhid si Lovely. Lalo na sa pinapakita niyong pagtrato sa kanya. Hindi ko na problema yun. Gagawin mo naman yung pinapagawa ko, di ba? Naalala mo ba nung... Oo na po, tita. Sige po, mauna na ako. Sige, mag-ingat ka. Hi, Brian. May dala akong ulam. Paborito mo. Pwede bang pumasok? Ikaw pala, Iha. Halika, pumasok ka. Ikaw naman, Brian. Bakit hindi mo pinapasok si Marga? Ewan ko nga dito kay Brian, tita. Tatulala yata sa beauty ko. Tara, maupo muna tayo. Sige po. Marga, hindi mo naman na kailangan gawin yan. May asawa na ako. Di ba po, ma? Wala naman ginagawang masama si Marga, anak. Parang hindi naman kayo magkababata sa lagay na yan. At saka, masama bang bigyan ng ulam ang kababata? Brian, Tita Ruby, hindi na po ako magtatagal. Hinatid ko lang po talaga tong ulam. Salamat, Iha. Sige po, muna na ako. Mag-ingat ka. Ano ba tong pinasok mo, Marga? Marga? Ikaw ba yan? Tita, kayo po pala. Mano po? Marga. Naalala mo ba nung nangailangan ka nung nag-abroad ka? Tita, hindi ko naman po nakakalimutan yun. Malaki po yung utang na loob ko sa inyo ni Brian. Naalala mo naman pala eh. Iha. May konting pabor lang sana ako sa'yo. Ano po yun? Teka, si Marga yun ah. Anong ginagawa niya sa bahay? Mama, ano po? Ngayon ka lang? Opo, ma. Dumaan po kasi ako ng palengke. Kumain na ako. Nagdala kasi ng pagkain si Marga para kay Brian. Si Brian pala nasa kwarto, nagpapahinga. Aba, kundi ka ng buntis. Mahal. Yan ka na pala. Bakit ngayon ka lang? Mahal, alam ko namang ayaw ako ng mama mo para sa'yo. Nararamdaman ko yon, pero hindi na kasi tama yung ginagawa niya. Ano na lang sasabihin ng kapitbahay natin? Na pumupunta dito yung ex mo? Tapos nagdadala pa ng pagkain? Sa tingin mo, anong iisipin nila? Mahal, pasensya na. Hayaan mo. Sasabihin ko kay mama. Ayoko lang kasi masaktan yung loob niya. At ako, Brian, sa tingin mo, hindi ba nasasaktan ang kalooban ko sa ginagawa ng mama mo? Kulang na lang. Sabihin niya sa akin na ayaw niya ako para sa'yo. Ano ba ginawa ko, Brian? Hindi ko na maintindihan. Ano ba, mahal? Ba't ba natin pinagtatalunan to? Ang akin lang naman, intindihin mo. Ako ba yung pinagtatalunan niyo mag-asawa? Ma, away namin mag-asawa to. Huwag na ho kayong makialam dito. Ako ang dahilan ng pag-aaway niyo, hindi ba? Kaya hindi pwedeng hindi ako makialam. Halina nga muna kayo sa labas, ma.
At talaga mas pinili mo pa yung babaeng yan kaysa sa akin na mama mo? Hindi naman po sa ganun, ma. Hindi lang po talaga kayo pwede magsama sa isang bahay. Ibig sabihin pala, pabigat lang ako dito? Hindi naman sa ganun, ma. Huwag na ho kayong magtalo. Ako na lang ho ang aalis. Mabuti naman at naisipan mo umalis. Ma, naririnig niyo ba yung sinasabi niyo? Asawa ko si Lovely. Magkakaanak na kami. Apo niyo yung dinadala niya. Sorry, Brian. Kung dahil sa akin, nagkakalabuan kayong mag-ina. Aalis na ako. Hindi, Mal. Mal, please. Hayaan mo na siya, Ma, Brian. ano ba? Babalik din siya. Mal, Brian! Mal. Brian, Usapan- nahihilo ko. Ma? Teka, si Lovely yun ah. Mukhang wala sa sarili. Uy, Lovely! Ano bang ginagawa mo? Ano bang ginagawa mo? Amin na nga yan! Eh paano? Parang ang wala sa sarili habang tumatawid dyan sa daan. Ano bang ginagawa mo dito sa labas? Nasaan ba si Brian? Bakit mo ba hinahanap sa akin si Brian? Kung gusto mo siya, hanapin mo siya sa bahay. Magsama kayo. Tutal, ikaw naman yung gusto ng mama niya para sa kanya, di ba? Halika nga muna sa bahay at ipapaliwanag ko sa'yo lahat. Hindi mo na kailangan magpaliwanag. Ano ba yan? Halika na nga sa bahay! Kailangan mo na magpahinga! Kuya, pasakay! Halika na. Ako na mag-ahawak sa bag mo. Kuya, bayad ako. 100 lang mo na. Buka muna. Hindi ko alam. Ganun na pala yung pinapagawa sa ni Mama. Pasensya ka na, Lovely, ah. Nasira ko yung masayang pagsasama niyo ni Brian. Ang totoo niyan, ayoko talaga mangyari sa inyo yun. Hindi ko rin maintindihan kung bakit ganun si Tita Ruby. Pero, may nasabi kasi siya sa akin. Nakamukha mo daw. Kamukha ko? Sino daw? Hindi ko din alam kung ano ibig niyang sabihin. Ngayon alam ko na. Babalik ako sa bahay namin. At hindi ako magpapaapi kay Mama. Huwag kang mag-alala. Hindi rin ako payag na makasira ng pamilya. Kaya,
hindi ko sinunod yung gusto ni tita. Pinagbigyan ko lang naman siya. Pero ayoko na ulitin. Aalis na din naman ako. Kaya huwag kang mag-alala, Lovely. Salamat, Marga, ha? Sige, uuwi na ako. Sige, mag-iingat ka, ha? Kamukha ko? Sino? Ito nung connection nun para apihin ako ni Mama. Brian! Sakit na ulo ko! Bakit, ma? Sakit na ulo ko, anak! Mahal! Bumalik ka! Bigla mo muna naman. Oo, mahal. Nagpalipas lang ako sa labas. At nagpatuloy sa akin kaibigan. Akala ko hindi ka na babalik. Kamusta ka? Yung tiyan mo, kamusta? Kayo ni baby. Kumain ka na ba? Tara, kumain tayo. Sobrang namiss ko kayo ni baby. Hindi ko alam kung bakit ayaw mo sa akin, Ma. Pero hindi niyo po masisira ang pamilya ko. Hindi pa huli ang lahat, Lovely. Ako pa din ang pipiliin ng anak ko. Hindi magagayang anak ko sa akin. Hindi ako papayag. Anak, pwede mo ba akong samahan sa kwarto ko? Hindi kasi ako makatayo mag-isa. Ang sakit ng ulo ko. Sige po, ma. Mahal, sandali lang ah. Tutulungan ko lang saglit si mama. Sige, mahal. Tara na po, ma. Mahal, papasok na ako ha. Huwag kang kilos ng kilos. Kaya mo ako nang gumawa ng mga bagay na hindi mo kaya pag uwi ko. Sige, mahal. Mag-ingat ka. Huwag mo na lang pansinin si mama, mahal. Oo, mahal. Ako nang bahala. Sige na. Baka malate ka pa. Ma, alis na po ako. Yung bilin ko ha. Oh, anak. Sige na. Lovely, Iha. Saan ka pupunta? Sa kwarto po, Ma. Kukunin ko po yung mga labahan namin. Ah, maglalaba ka? Opo, Ma. Konti lang naman po yun. Ako na lang po. Bakit po? Konti lang pala eh. Baka pwede mo naman isabay yung mga labahin ko. Sige po, Ma. Isasabay ko na po. Lahat ho ba yan, Ma? Lalaban nyo? Oo. May problema ba? Ay, ang sakit pala ng ulo ko. Parang hindi ko kaya maglaba. Sige, Ma. Ayos lang po sa akin. Pakilagay na lang po dyan. Sige, Iha. Papasok na ako sa loob.
Ano to? Lovely. Hindi ka pa ba tapos? Hindi pa po, ma. May nakita ka bang envelope? Ano pong envelope? Wala. Sige, papasok na ako sa loob. Ma. Pwede mo bang humingi ng tubig? Brian, diyan ka na pala. Ano po, ma? Asan po si Lovely? Hay nako. Yung asawa mo, sabi ko ako na maglalaba eh. Pero mapilit. Pati ba naman labahin ko, nilabahan niya. Ayun, hinayaan ko na. Naboboring daw kasi. Ano, ma? Bakit niya naman siya hinayaan maglaba? Hindi ko naman mapigilan yung asawa. Matigas lang talaga ang ulo. Mahal! Ma! Tumawag ka na ng tulong! Ma! Bilisan mo!